Oops, teka lang. Pause muna tayo, introhan muna natin. Eto na nga, muntik nang hindi talaga ma-upload itong Mayon 360 2025 ride namin. Noong August pa nangyari to. Ngayon, December na. 4 na buwan na nakalipas. Malalaman ninyo kung anong mga ganap at kung bakit hindi ko in-upload tong video na to. Let's go! Ayun na nga, andito kami sa Hotel Centro sa Legazpi City. Shout out Sir Ramil at Sir Moy para sa pagpapatuloy sa amin dito. Palabas na kami niyan at papunta sa starting line ng ride. Kasama natin dito ang Team Apple, pwera lang kay Doc. So andyan si Sir Noel, Uy si Batman at Charles. Kahapon pa kami dumating. Ako nag-aeroplano papunta, 1.5 oras na flight. Si Charles, Batman at Sir Noel, nag-bus, 12 hours na biyahe. The day before the ride, umattend muna kami ng race briefing at race kit claiming na ginanap sa kalapit na mall. Dumaan din kami sa Spider Philippines dahil nakalimutan ni Sir Noel ang helmet niya at kumuha na rin kami ng mga shades na gagamitin. Thank you, Spider Philippines! Race briefing pa lang, na-meet na natin ang ibang mga kapot-pot na kasama rin sa ride. Marami ring nag-travel mula sa iba't ibang parte ng Pilipinas para maka-join sa ride na to. Meron din mga galing abroad. Na-meet din natin ng ibang celebrity riders like Boss Toyo at Ira Lopez. At ito na ang mismong araw ng ride. Mabuti at wala ng ulan. Naibuhos na lahat na day before. Mula Hotel Centro, kailangan mabadyak ng mga 3 to 5 kilometers papuntang starting line. Habang papunta doon, nakakasabay din natin ang iba pang mga participants. Grabe, ang dami. Almost 1,000 yata ang nag-join this year. Ito na ang pang-4 na taon ng Mayon 360. 3 out of 4 ako dito sa pag-join. Na-miss ko yung 3rd year. Pero nakabalik na tayo ngayong pang-4. Every year, dadagdagan ng joiner sa ride na to. Welcome back to the vlog mga master. Long time no see. Tagal natin hindi nakapag-upload. Ngayon, nagbabalik tayo dito sa Mayon 360. Bicol pa tayo. Kasama natin Team Apple except for Doc. Narangya sila si Charles, si Sir Noel, Sir Ronnie. Good morning, Master. Saka si Ayan, Sir Noel, si Charles, si Sir Ronnie andyan. 4 kami. Tapos andito si Papa Louie, si Boss Toyo, si Ira syempre. At ayun na nga, mamaya kita tayo sa karera. Napunta tayong starting point ngayon. Grabe, ang daming tao ah. Ito ang 4th year ng Mayon 360. At so far, ito ang pinakamaraming participants, 900. From 600 last year. Tapos parang mga 400 last year. Magsimula sa 250. Ngayon ang pinakamarami. Kaya saya na ito mga kapot-pot. Next time sali kayo, sigurado lampas 1,000 na participants dito. Maraming salamat Sir LA ng JCI Legazpi for always inviting us dito sa Mayon 360. Tsaka sa aming home, tsaka sa bahay namin dito sa Legazpi Centro Hotel. Maraming salamat Sir Moy and Sir Ramil. Yun o. Sir LA, thank you. Buong buo yung Mayon. What a beautiful. Ayun, nandito na tayo sa starting line. And also from Bulacan, we have your SNBP. Kala ko si Bulacan, si Batman eh. Sarap. Jay, may excited announcement. So, going on ako lang cycling club, John Roy De Los Santos ng Ray Partido and Patricia. Master, good morning. May items po kayo dito na naiwan kung ano pakiklaim po dito sa stage. Kailangan po ninyo ito sa inyong mga bike at ganitong ride sa ngayon. So, Ito ang isa sa masasayang ganap sa mga ganito klaseng events. Nagkikita-kita ang mga dati nang nagkasabay sa ibang events. Nagkikita-kita rin at nagmi-meet in person ang mga madadalas ay sa social media lang natin nakikita through their posts ng mga rides. Yung iba kahit first time mo na meet in person, pag nagkita kayo parang akala mo tagal nyo nang magkakilala eh. Andito makikita natin si Papa Louie, si Tommy the Tank ng Cruise Control at si Coach Lian also from Cruise Control. Grabe, kita nyo kung gaano karami at kung gaano kabuhay ang cycling community. At huwag ka, hindi lang mga taga Bicol yung mga yan.
Kung di ako nagkakamali, more than 50% ng participants ay from outside Bicol. Marami rin ang galing sa Maynila. At kahit nakikita nyo puro formado ang mga nandyan sa bungan, hindi naman karera itong Mayon 360. Marami din dyan mga participants na iba't ibang klaseng bisikleta. Marami ring babae, bata, lolo, lola, at lahat ng uri ng bisikleta. Dahil nga hindi naman karera itong Mayon 360, it's more of a fun ride. 81 kilometers ang total distance ng Mayon 360 ride. Sa buong ruta, maraming marshals at pulis na makikita. Marami din aid station kung saan may libreng refreshments at snacks at may naka-standby ding ambulansya. Boss! Boss Toyo in the house! Yep, idol yan. Yes, idol, Boss Toyo. Morning again. So, as an organizer, medyo kulang pa yung tulog namin. And I hope kompleto yung tulog nyo. Kasi mas mapapagod kayo kaysa sa amin. Kayong magpabike ko lang sa Mayon Volcano. 3, 2, 1, Tara na't sumama sa'kin, tayo'y maglakbay. Kunin ang bisikleta at sa'kin sumabay. Ang kalsada at kabundukan ay naghihintay. Araw ay nakangiti na. For this year, walang, this is not a race. This is not a race, this is a bike challenge. Hindi lang mo ba? Alin? Papartisipan? Yun, syempre. Merong mga mabilis pa rin dito. Kahit hindi ito race to, merong mga, syempre, nagpa-personal best. Naghahanap ng personal records. Pero tayo, chill lang tayo. Enjoyin natin ang Mayon 360 dahil once a year na lang tayo nandito. Good morning, Master! Once a year tayo nandito, kaya sulitin natin yung ride natin. At ang ganda ng Mayon Volcano. Kitang-kita 100%. Good morning. Good morning, Master! What a view! Simula pa lang yan, grabe! Ganda ng weather, pre. Oo. Look at that! Grabe, ang ganda tignan, no? Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Kung mapapansin nyo, simula pa lang marami nang lumalampas sa atin. Ako naman, tipid na tipid ang padjak ko. During that time kasi halos wala akong padjak. As in zero. Ang tagal kong pahinga. At dyan na lang ulit ako pumadjak sa Mayon 360 ride. Kaya hindi pwedeng pumersa dahil siguradong mauubos agad ako. Actually, kinakabahan nga ako dahil alam kong may mga ahon din sa ruta na to. Alam nyo ba na ang participants ng Mayon 360 this year, 70% from outside Bicol, 30% yung mga lokal. Grabe, sobrang daming dumayo from Manila, from Norte, kung saan, yung mga taga-abroad pa. Kaya sobrang saya, 900 cyclists, imagine, napakarami. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka at magugulat sa makikita ng mata. At kung saan ka dadalhin ang iyong paa.
nakikita ng mata, at kung saan ka dadalhin ang iyong paa. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, ubos din ang iyong pera. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Sarap magbike, tiyak mamamangha ka. Sarap magbike, tanggal ang iyong problema. Ang sarap magbike, tiyak mamamangha ka. Ang sarap, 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 sarap magbike. Sarap, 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 sarap magbike. Yung unang segment ng loop, maraming lusong kaya mabilis lang tayong nakarating sa unang aid station. Marami ring Instagrammable na spot, kaya ang daming pahinto-hinto para mag-picture, lalo na't buong-buong nagpakita ang Mount Mayon. Sa mga aid station, todo assist ang mga members ng JCI Legazpi. Maraming salamat sa inyo mga sir. May tubig, may meriendang puto. Sa ibang aid station naman, power bars ang nakaprepare. Yun, meron tayong putong naabutan. Wala po, may hingin lang ako. Uy, ubi yun. Pwede magbawan? Yan, dali. Yan, nakuha ko 3. Kulang na. Yan. Saroni, dali mo, maubusan ka na naman. Tapos na tayo sa first checkpoint, 28 kilometers pala. Yung first putuhan. Nagkaputuhan doon. Ang next, another 25 kilometers yata. Nagsubi na ako ron sana. Gana na ako ng bahang puto. Yeah. Yan. Ay, di pala mayon yan. Kala ko mayon. Mukhang mayon lang. Ayun pala, sa kabila. Kapit bahay lang yan. Oo. Ay, wala na. May truck na. Naku, sino yun? Kumimplang. Ito ang isa sa mga paborito kong gawin pag may long ride. Yung makikipag-appear ka sa mga batang nadadaanan mo sa kalsada. Nakakagaan ng pakiramdam lalo pag nakita mo ang ngiti sa mukha nila kapag inapiran mo sila. Pagod. Nagot ako sa gauge 11 pala. Ito ang isa sa mga nagustuhan ko sa aid station ng Mayon 360. May nagsiserve ng yelo. May event kasi ako dating sinalihan, kanya-kanyang halukay ng yelo. As in dinadakot ng kamay. Kaya malas nung kasunod dahil pinagsama-samang pawis at dumi ng kamay na ang nadadakot ng iba. Ka-dear-dear!
Pagdating dito sa last aid station, sabi ko sa sarili ko, matagal pa naman ang cut-off. Gusto ko magpahinga ng matagal-tagal dahil alam kong mahabang banayad na ako ng kasunod nito. Umabot din ng 30 minutes ang pahinga ko dyan. Napasarap ang upo ko. Nung susubukan ko ng tumayo, biglang nanginig at nanlambot ang tuhod ko. Hindi ko matayo ng diretsyo at hindi ako makahakbang. Kaya umupo ulit ako. Makailang beses kong sinubukang tumayo at maglakad pero hindi ko talaga kaya. Nabonk ako. Hindi ko alam kung bagsak ang electrolytes ko, kung bagsak ang sugar ko o kung anuman. May tubig sa lamesa pero hindi ko magawang kuhain kahit sobrang lapit lang. Mabuti na lang kasabay ko si Sir Noel at naalalayan niya ako. Mahigit 1 oras na ako andun at hindi makatayo. Nag-usap kami ni Sir Noel at ang napag-usapan namin, magpa-ambulansya na lang ako. Kinausap ni Sir Noel ang isa sa mga marshal na naka-standby at ilang minuto lang, may rumisponde agad na ambulansya. Pagdating ng ambulansya, napaisip ako, putek, ihahatid ako sa finish line naka-ambulansya. Parang di ko yata kaya yun. Nilakasan ko na lang loob ko at pinilit kong tumayo. Hinakbang ko dahan-dahan, ginamit kong alala yung bike ko. Sabi ko sa sarili ko, kakayanin ko to. Sinabi ko sa ambulansya na pasensya na sa abala, kaya ko pa to. Makailang beses nila akong tinanong kung sigurado daw ba ako. Sa isip ko, hindi. Pero sinabi ko, oo. Sabi ko, try ko ipadyak ng konti. Pag di talaga kaya, andyan lang naman kayo. Medyo umukay ang binti ko mula nang simulan kong pumadyak. Hanggang sa nakarecover na ako, although hindi 100%. Naka almost 70 kilometers na. Last 60 kilometers. Grabe, nabungka ko rin kanina. Napakahaba nung ahon. Actually, si Sir Noel tumawag na ng ambulansya. Sasakay na dapat ako dahil makatayo kanina, nanginginig tuhod ko. Tayo na, nanginginig eh. Nakikita ko, talaga nanginginig. Tapos nung... Nasa pakiramdam yan na, Oo. Nung dumating ang ambulansya, tinanong pa ako saan ako ihatid. Sabi ko sa Raul sa finish line. Siyempre ayoko, nakakahiyan dumating na. Sabi ko sa hotel. Pero pinakaramdaman ko yung tuhod ko habang lumalapit sa ambulansya. Umukay. Sabi ko, hindi, pipilitin ko na to. Meron, master. Ayaw umarive sa finish line ng ambulansya. Pangit tignan eh. Kaya salamat sa Diyos at ito. Ang galing. Ang bilis ng response time nila rito. Parang 5 minutes yata, ando na agad yung ambulansya. Saka thank you kay Sir Noel, syempre. Siya yung kumausap dun sa mga pulis na nandun sa sa aid station. Grabe. Salamat naka-recover, thank you Lord. At yan ang kwento ng Mayon 360 ko ngayong 2025. Sana makabawi next time. Paghahandaan natin yan at mag-iensayo at hindi sasabak na walang practice. Maraming salamat mga kapotpot. At huwag kakalimutan ng matandang kasabihan ng mga Kastila, ang mag-comment, mag-like at mag-subscribe ay suswertihin. Ang hindi mag-skip ng ads, mas lalong suswertihin. Hanggang sa muli, salamat.